Roll. Look at that ice cream. Makanya baka nakakaon sa mga Australian. 2,000 years later. Welcome back sa ating YouTube channel mga kabingka. And for this video, nakoy nakita sa TikTok mga kabingka. So ato na ning kung unsa ni akong gi-order mga kabingka, akong gi-order mga kabingka kay kaming ice cream mga kabingka. So homemade mga ice cream mga kabingka. So gusto mo order mao ni mga kabingka. Yun mga kabingka. So ano kita ng ice cream. So nag-crave ako mga kabingka sa ning tema. Okay, kaya lang kita balot. Ang pangalan ng ice cream mga kabingka, CCNB, no? Homemade ice cream mga kabingka, oh. That mga nani Facebook. Wapo kayo. Look at that ice cream. Ito na tilawan mga kabingka. Ito na. Kalahin mo. Grabe yung textures mga kabingka. Grabe yung tamis. Tama-tama. Gikan dire sa malasag mong ice cream ba. The best ng CCNB. Homemade ice cream mo. Grabe. So nani Facebook i-order yun suportaan nato ni mga kabingka lami kay ang presyo na ni mga kabingka 199, no? 199. So pwede mo pagpa-deliver ni mga kabingka. Fairness. Ang balot na ni mga kabingka. Patag na kong rate ano kaya 95 mga kaming kay lami fairness. Make ang ice cream mo. Di sa typical nga ice cream nga kanang ano mo diya sa mga sa 7-Eleven sa mga kuan kani oh lami gid siya, suportahan gyud na to. Ito sa sulod. Sulod. Kani akong gi-order best seller niyo. Bagay bitaw ni mukhaon kani gaduyan-duyan ka. Okay kayo. Mix siya. Grabe. Di ka mahayan ng ice cream mga kabingso. Oh, sukat na to. Grabe yung creaminess. Diba? Grabe ba? Kamu, siapa yang ginahulak? Atak na mo mga kabingka. Order mo na taon na. Diba po? May nga. Diba? Saan yung order? Siapa yung ginahulak to? CCNB homemade ice cream. Dami kayo. Lumalaban. Mulaban din sa mga
commercialized nga typical nga ice cream mga kabingka. Pag ingkibikal mo, di makasawa. Gusto pa dyan ka maka-order niya. Diba? Malasa ha. Tawa. Di ba kakaumay om? Full kaya 199 kayo. Kah apa yang ginulat matanaw ra mo ana sa kong gikaon o pas ninyo mo order gid mo. Ha? CC NB, the best ice cream. Tawa Australian ice cream. Laliman ka? Australian din eh. Di din made in Philippines. Baka lasa niya baka nakakaon sa mga Australian, pero tatak Davao ni. So rock out. So asa pa inyong ginahulat? Order na mo mga kabingka. See you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March and the place will be Babushka mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.